Pros and cons na pag-aalaga ng aso. Ang aso ay isang karaniwang hayop na makikita natin sa kahit saan. Sila rin ay may iba't ibang uri at pagkakilanlan na nababase sa kanilang itsura at lahi. Karaniwan sa bawat pamilyang Pilipino ay may alagang aso. Isa rin to sa mga tinuturo nating pamilya at man's best friend. Ngunit ang pag-aalaga ng aso ay may kaakibat na malaking responsibilidad na dapat alam natin bago tayo mag-alaga. Ngunit bago ay pagpatuloy ang video kong ito, inaanyayaan mo na katang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Bronze or Advantage ng Pag-aalaga ng Aso Number 1. Emotional Support Dadamayan tayo sa kahit anong problema na ating nararanasan, bukod na sa mga kaibigan natin at kapamilya. Merong emotional support at maaari ring magmula sa mga alaga nating hayop iyon, special na sa mga aso. Protector. Ang mga aso ay isang protector na kung saan ay maaari nilang ipalit ang kanilang mismong buhay upang ikaw ay mailigtas. Sa kahit anong kapahamakan. Sila rin ay gumagawa ng ingay sa tuwing may ibang tao o hayop na papalapit sa bahay ninyo o hindi pamilyar sa kanila. Ngunit sa kabilang banda, kinagawa lamang silang tagapagbantay na mga iilan sa atin, nakakalungkot man isipin. Mas makakabuti sa ating mga alagang aso kung ituturing natin silang pamilya. Maraming beses na rin napatunayan na ang mga aso ay isang dakilang protector. Halimbawa na lamang, may isang aso protektahan niya ang kanyang amo sa isang ahas o snake. Sa kasamaang palad ay siya ay binawian ng buhay at naligtas niya ang kanyang amo. Pangatlo, anti-stress. Ang aso ay nakakatulong upang malibang tayo sa pang-araw-araw na buhay. Nariyan ang makikipagpulitan ka sa kanila o iwawak mo sila. Ang pag ng mga aso ay makakatulong sa atin din upang mag tayo ng ating happy hormone sa katawan. At ganun din sila. Number 4, educational or education. Maaring magmula ang magagandang asal ng mga kabataan sa simpleng pag-aalaga ng aso. Natututo sila na magbigay ng importansya sa mga bagay at oras. Katunayan ang moto nga ng isang sikat na host dito sa Pilipinas na si Kuya Kim. Ang bawat anak niya ay binibigyan niya ng responsibilidad sa pag-aalaga ng aso. Dito daw ay maaaring ma-develop ang magandang values or asal ng isang kabataan. Sa madaling salita, ituturing mong pamilya o kapatid ang alaga mong aso. Halimbawa, ikaw ang magpapakain sa kanya, mag-aalaga, tuturuan mo sila magandang ugali at asal. Kagaya na lamang na ititrain mo sila sa tamang paraan ng pagdudumi, ngunit sa kabila ng maraming advantage or benefits ng pag-aalaga ng aso, meron ding mga iilang disadvantage. Number one, Financial may mga dapat tayong gastusin na nakalaan sa kanila sa pang-araw-araw, halimbawa na lamang ang kanilang pagkain, gamot at medisina. At gayon din ang regular na pagpunta sa bed Upang sila ay mabakunahan, mag rabies at kung ano-ano pang maraming ibang dahilan sa pagpunta nila sa bed. Upang makasigurado na ligtas ang ating mga alagang aso sa kung anong kapahamakan, kagaya na ng pagkakaroon ng sakit. Number 2. Oras. Kailangan, bago ka mag-alaga ng aso, magbigay tayo o maglaan tayo ng oras sa kanila. Ganon din sa atin. Upang mabawasan ang lungkot nila at maging ang stress ng isang aso. Kasama rin dito ang regular na pag walk sa kanila. Pangatlo, responsibilidad. Malaki ang responsibilidad na ginagampanan ng isang tagapag-alaga. Halimbawa, ang alaga mo ay nakakagat o nag-wild o takot sa mga tao, kailangan mo itong bantayan sa kahit anong oras. Ngunit ako ay naniniwala na kapag mabuti at maganda ang pagpapalaki mo sa ating alagang aso ay hindi naman ito magiging wild. Madalas din ito ay nakadepende lamang sa kanilang lahi o sa the way mo silang palakihin. Sa kabilang banda, masigit pa rin ang sayang dulot ng pag-aalaga ng aso. Nariyan ang papasayahin tayo sa kahit anong oras, at dadamayan rin tayo. Kapatid, bago ko tapusin ang video kong ito, inaanyanyaan mo na kitang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli!